Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. So, po pong nagtatanong about offload. Sabi niya, pwede po ba magtanong paano mabubura kapag may offload history? Sa pagkakaalam ko po, yung offload history ay hindi po talaga yun siya basta-bastang mapapadilit natin. Ang nangyari po sa akin nun, di ba na-offload ako nung nag-travel ako to Maldives, as tourist. And ang ginawa ko noon ay kinumply ko yung hiningi nila. And then nag-flight ulit ako. The same, the same country, the same yung destination. And ayun nga, kompleto na yung requirements ko. And successful na, na pinapa, pinaalis nila ako. So, meron akong, after ng offload, meron akong one na travel history na successful. And bumalik talaga ako sa Pilipinas, hindi ako nag-overstay. And then next, nag-flight po ulit ako noon. Um, hawak ko ay visit visa naman to Germany. And kumpleto yung requirements ko. And ayun nga, kapag meron po tayong offload record, ay posible na every time na magta-travel tayo, ay dadaan tayo sa secondary inspection. Um, Ewan ko, basta ganun yung na-experience ko talaga palagi. Dumadaan ako sa secondary. And then, ayun, dumaan ako sa secondary inspection nung naghawa ko ay visit visa. Um, hiningan nila ako ng affidavit of support, CFO certificate that time. So, again, 2021 po yun na time. And now, 2023, hindi na po kailangan ng CFO certificate kapag short-term visa lang yung hawak natin or kapag mag-tourist lang tayo. So ayon, uh, kinumpleto ko naman so sa second um second time yun siya na successful yung travel ko. And then bumalik ulit ako nung sa Pilipinas, hindi ako nag-overstay and nag-flight po ulit ako na yung hawak ko po na visa ay immigrant visa na po family reunification visa to spouse and again dumaan po ulit ako sa secondary inspection dahil nga sa offload record ko but that time sinabi na ng immigration officer na ma'am uh proceed po tayo sa secondary inspection para ma-delete po natin yung offload record mo so doon na na time sa third time na flight ko bago po nila na, na bago po sila nakapag-decide na i-delete yung offload record ko so I think pwede lang po talaga natin mapapadelete yung offload history natin kapag meron na po tayong um, kapag nakapag-flight po tayo few times successfully na hindi talaga tayo nag-overstay sa ibang bansa, wala tayong mga bad records sa ibang bansa umuwi tayo sa dineclared natin na flight itinerary. I am not sure kung pwede bang tayo mismo yung magsasabi na kung pwede bang i-delete yung offload record kasi hindi ko talaga yun siya naisip, itanong and parang wala na din akong pakialam ba kung wala na akong pakialam about my offload record that time then uh, na bigla na lang nilang sinabi sa akin na ma'am, Ganito, i-delete po natin yung offload record mo para um, hindi ka na maabala sa next flight mo. 'Yun yung sabi ng immigration officer sa akin. So, sa mga meron pong offload history or offload record, 'wag po kayong matakot na mag-flight ulit. Um, ayun nga, uh, i-comply nyo lang po talaga yung ni-request or hinanap ng immigration officer sa inyo kumpleto nyo lang po talaga yun. And sure na sure ako na makakapag-flight kayo. And sure na sure ako na papaalisin nila kayo kapag na-comply na nyo yung hinihingi nilang requirements. Hindi po natin kailangan matakot sa Philippine Immigration kung yung purpose ng travel natin ay genuine talaga. Kung totoo naman talaga yung purpose of travel natin, wala tayong tinatago, wala tayong plano na mag-overstay, wala tayong plano na um, gumawa ng kababalaghan sa ibang bansa, then hindi natin kailangan matakot kasi makikita at makikita naman yun ng immigration officer kung talagang totoo yung mga sinasabi natin, kung talagang genuine yung purpose ng travel natin. Kasi kapag magsisinungaling po tayo or for example, hindi natin sasabihin yung totoo talagang travel natin, so magkakaproblema po talaga. So mas maganda po talaga na kung gusto po natin na pumunta sa ibang bansa, for example, gusto natin magtrabaho, mga ganun, mas maganda po talaga na dadaan tayo sa legal na proseso para pag-flight natin and para in the future, wala tayong magiging problema. Diba? ba? Gusto natin na maging successful yung mga plano natin sa buhay, iwasan po talaga natin yung mga illegal na proseso and uh, 'wag kayong magmadali kung kasi alam naman natin yung mga legal na proseso ay medyo matagal ang process, 'di ba? And gusto natin talaga na agad-agad makapag-flight, agad-agad makaalis. So, kapag ganun, yung wala tayong patience, 'ba? So, medyo hindi rin siya maganda. May ano talaga siya. Yung parang may ending. And yung ending niya ay hindi talaga maganda. So, doon po talaga tayo sa legal na proseso and legal na pag-travel. And kapag ganun na alam natin sa sarili natin na legal talaga yung travel natin or genuine talaga yung purpose ng travel natin, hindi tayo kakabahan. Hindi natin kailangan matakot and hindi natin kailangan na kabahan sa Philippine immigration kasi ayun nga meron po tayong karapatang mag-travel and syempre para hindi po talaga tayo magka-problema sa Philippine immigration or kahit na sa ibang bansa na immigration kailangan din po talaga na kumpleto po yung uh, documents natin yung mga travel documents natin ihanda po natin yung mga posibleng hahanapin sa Philippine immigration so meron po akong mga videos about it about sa mga requirements na pwedeng um, or possible hanapin sa Philippine Immigration. Panoorin niyo po yun para meron po kayong guide kung ano-ano ba yung mga dapat ihanda. Kung sa tingin niyo po ay nakatulong po itong video, itong channel ko, please isupport niyo po ako by subscribing my channel para makagawa pa po ako ng mga informative videos na kailangan niyo para sa travel niyo. And also, i-click niyo po yung notification bell para ma-notify kayo sa upcoming videos na gagawin ko. Thank you po for watching. Bye-bye.